Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay maging marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong pagsusugo sa salitang Diyos na totoo at maaasahan, at sa pagbibigay mo ng Espiritong nagpapabanal sa sanlibutan, ipinahayag ang iyong kahiwagaang dakila sa sangkatauhan. Sa pananampalatayang aming gayong ipinagdiriwang, ipagkaloob mong aming maidangal ang tatlong persona sa walang hanggang kadakilaan at aming sambahing lubusan ang iyong iisang pagkadiyos sa mahal na kapangyarihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng poon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon nang ayuan niya ako, bago pa nilikha, at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nung ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganon din ang mga bundok, nang ako ay isilang dito sa sansinukob. Ako muna ang nilikha bago ang lupa at bukid, nauna pa sa alabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na, maging ng ang hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay, at ng kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibayan nitong mundo, ay ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos. Dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Ulitin po natin. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Ang likha mong langit, kung aking pagmasdan, pati mga tala, bituin at buwan. Ano nga ang tao upang iyong alalahanin? Ay ano nga siya na sukat mong kailangain? Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Nilikha mo siya na halos kapantay ng iyong liningning at kadakilaan. Pinamahala mo sa buong daigdig, sa lahat ng bagay, malakit maliit. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Mga bakat tupa, hayop na mabangis, at lahat ng ibong nasa himpapawid, at maging sa isda, sa ilalim ng tubig. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, yamang napawalang sala na tayo dahil sa pananalig sa ating Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan niya'y mayroon na tayong kapanatagan sa harapan ng Diyos. Sa pamamagitan nga niya'y tinatamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at lubos tayong nagagalak sa ating pag-asa na makakasama sa Kanyang kaluwalhatian.
Bukod dito, nagagalak tayo sa ating mga pagbabata sapagkat alam nating ito'y nagbubunga ng pagtiyatiyaga. At ang pagtiyatiyaga ay nagbubunga ng katatagan, at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. Hindi tayo nabibigo sa ating pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob na sa atin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo. Tayo pong lahat, dakila ang amang mahal, anak, Espiritong banal, noon, ngayon, kailan paman. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan, sapagkat magsasalita siya hindi sa ganang kanyang sarili. Sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya kayo sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sa Ama ay akin. Kaya ko sinabing sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Maganda po ang araw natin ngayon. Bakit? Kasi po ngayon ang kapistahan ng banal na Santatlo. Kapistahan po ngayon ng Santissima Trinidad. Sino o ano ito? Holy Trinity. Maaari mo bang i-drawing yon para sa akin upang sa ganon ay maintindihan ko? Banal na Santatlo. Naniniwala po ako, kung idodrawing mo ang Diyos ayon lamang sa pagkakaalam mo o ayon lamang sa pagkakaintindi mo, lilitaw na low-tech ka, ikaw na tao. Halimbawa po, kung sasabihin ko sa inyong idrawing mo nga ang Santo Niño, marahil ang unang papasok sa isipan natin ay, Santo Niño, hinahawakan niya sa isa niyang kamay ang mundo at sa kabila naman ang baston niya. I-drawing mo nga ang sagradong puso ni Jesus, Sacred Heart of Jesus.
Nakapulang damit siya at ang puso niya ay nakalabas ito. I-drawing mo nga ang Holy Spirit, kalapate ang papasok sa isipan natin. I-drawing mo nga ang mabuting pastol, marahil ang i-drawing natin ay mabuting pastol, kalong-kalong niya, ang tupan niya at may tungkod na hawak siya. Maaari nyo bang i-drawing sa akin ang Diyos Ama? Diyos Ama, i-drawing mo na may balbas siya. Ipinapaalala po sa atin ngayong kapistahan ng Holy Trinity na hindi po low-tech ang Diyos, kundi high-tech siya. Bakit? Kasi Santissima Trinidad siya. 3 persona sa pagka-Diyos niya. Balikan ko lang po ang tanong ko kanina. Ano daw Santissima Trinidad? Paki-drawing mo nga. Bakit di ko maintindihan? Sa ating ebanghelyo ngayon, may sinabi si Jesus sa kanyang mga disipulo. Wika ni Jesus sa kanila, marami pa akong gustong sabihin sa inyo, ngunit sa ngayon ay hindi nyo pa kayang unawain. Sabi ni Jesus sa mga alagad niya. Bakit naman? Bakit naman hindi natin maintindihan? Bakit naman hindi natin lubusang maunawaan? Ano kaya ang dahilan? Ang sagot, hindi dahil sa mahinang kokote natin. O hindi dahil sa hindi tayo marunong makinig. Hindi po yun. Ang Diyos, ang banal na Santatlo kasi, kailanman ay hindi mo maiintindihan kung ang ginagamit mo dito ay ang iyong limitadong kaisipan. Don't use your mind when you speak of the Holy Trinity. Use your heart. Ang gamitin mo ang kalooban mo, ang puso mo, kapag ka inilalarawan mo ito. Kung ang isip mong ginagamit mo sa paglalarawan mo ng Holy Trinity, lilitaw na low-tech ka, mababaw ka, ikaw na tao. Kailanman po ay hindi makukuha sa isang salita lamang o sa mga salita lamang ang tungkol sa Diyos. Kailanman ay hindi kayang i-drawing ng isipan lang natin ang Diyos. Kailangan mong gamitin ang puso mo. Ang ibig sabihin nito, hindi lahat makakuha sa drawing kung sino itong Santissima Trinidad. Engan pinaman po makwa kingamano at salita ing tungkol kingapong Gino. Engan po makwa king drawing mo ing Diyos. Bakit? Kasi isa itong misteryo, banal na Santatlo. Ito ay misteryo, mahiwaga siya, mawaga siya. Hindi ka mauubusan ng kahulugan kapag ka Santissima Trinidad ang pag-uusapan. Hindi low-tech ang Diyos, kundi high-tech siya. Diyos Ama, Anak at Banal na Espiritu. Sino-sino ang mga ito? Ano ito? Ngakupin po kay kayo nandin. Nung ingisip mo, ingkay kang gamitan, kareting atlo kapilanman, deting atlo kapilanman, emula, akwang, abalo at haintindihan. Pero kapag karelasyon ang ginamit natin dito, makararating ka sa paruroonan mo. Alam po ninyo, ang Santissima Trinidad, ang banal na Santatlo, ay panukat po ng misteryo ng Diyos sa atin. Halimbawa po, misteryoso ang isang bagay katulad ng Santissima Trinidad o Holy Trinity. Misteryoso ang isang bagay hindi dahil hindi mo maintindihan, hindi yon. Kundi misteryoso ang isang bagay dahil hindi ka mauubusan ng kahulugan kapag ka ito ang pinag-uusapan. Ibig sabihin, sa Santissima Trinidad, mawiwili ka, meron at meron kang mahahanap na kahulugan dito. Atin mo pong ating makayama, makawili, at makapagmulalang akakit tungkol kingapong Gino, nung ingpisa sa biyanda mo, alang aliwa, nune iting Santissima Trinidad damo. Naniniwala po ako, nagiging buo ka bilang tao, nagiging totoo ka bilang tao kapag ka marunong kang mag-alaga ng relasyon sa kapwa mo.
Ganyan na ganyan po ang relasyon ng Santisima Trinidad sa isa't isa. Pansinin po ninyo, ang Diyos Ama na lumikha ng lahat, ipinagkaloob niya sa atin ang bugtong niyang anak dahil sa pagmamahal niya, dahil sa pag-ibig niya. Ang Diyos Ama na lumikha ng lahat-lahat, siya ang nagkaloob sa atin sa kanyang anak dahil sa pagmamahal niya. At ang Diyos Anak naman, siya ang nagligtas sa atin sa mga kasalanan natin at siya ay inilapit niya tayo sa Ama niya. So vertical siya. At ang banal na Espiritu ay ipinagkaloob sa atin ni Kristo upang bigyan niya tayo ng buhay, ng lakas sa ating mga puso. Therefore, the Holy Trinity serves as our faith summary as Catholics. Ang ibig, ang sabi nga po, ng ipinapahayag natin, katulad po ng gospel acclamation kanina, may sinabi tayo before ng gospel. Ano po yung sinabi natin? Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu. Tungkol po sa buhay na maluwalhati, ang Holy Trinity. Buhay na maligaya, buhay na masaya, ito ang ipinapahiwatig niya. Ang kalwalhatian ng Diyos ay ipinapakita sa atin ngayon ni Kristo. Mahiwaga siya, mawagas siya, at higit sa kayang i-drawing lang ng kaisipan natin. Kaya nga't ikaw na tao, kung wala kang nakikitang ligaya o saya o kahulugan sa buhay mo, low-tech nun ang Diyos sa iyo. Pero, kung nakikita mong buhay, kung nakikita mo ang saya, ang ligaya, ang kahulugan sa buhay mo, high-tech nun ang Diyos sa iyo. Sa kabila ng mga dinaranas mong pagsubok o hirap sa buhay. Ang sabi nga po ni San Pablo sa pangalawang pagbasa natin, may sinabi sa St. Paul sa second reading natin, sabi po niya, maaari daw tayong maging maligaya, masaya sa mga dinaranas nating hirap o pagsubok sa buhay. Bakit? Bakit maaari? Pwede, posible tayong maging maligaya, masaya sa kabila ng mga kahirapan, pagsubok na ating dinaranas sa buhay. Bakit? Kasi daw, ang kahirapan ay may bungang pagkamatiisin. At ang pagkamatiisin daw ay nagbubunga yan ng tatag, ng tibay, ng lakas ng katatagan. At ang katatagan po ay nagbubunga ng pag-asa sa buhay. Galing po sa Diyos ang Santisima Trinidad. Galing po sa Diyos ang banal na Santatlo. At dahil ito ay galing sa Kanya, ang naghihintay sa atin pala ay buhay na maligaya, ay buhay na masaya. Kaya't marapat lang na ating ipahayag ito ngayong linggong ito. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ay Diyos ng walang hanggang pag-ibig
Nilikha niya tayo sa pag-ibig at patuloy na pinagpapala sa pag-ibig. Buong pagtitiwala nating itaas ngayon sa ating Diyos ang ating mga kahilingan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo aming panalangin. Upang ang banal na Iglesia Katolika sa pamumuno ni Papa Francisco at ang ating mga obispo ay maging tunay na pamayanan at pag-ibig tulad ng mga pag-ibigan na mamagitan sa banal na Sangtatlo, manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo aming panalangin. Upang ang mga bansa sa buong mundo ay magkaisang pangalagaan ng kapayapaan, ipagtanggol ang karapatang pantao at ingatan ang kalikasan na pawang mga biyaya ng may kapal. Manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang kabataan ay maging daan ng pag-ibig ng Diyos sa kani-kanilang mga pamilya at mga kaibigan, manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang mapatuloy lumago ang basic ecclesiastical communities sa ating bansa at yakapin ang hamon na bumubuo ng mga BEC, ang mga pamayanan sa pamamagitan ng kanilang pagsasalo-salo sa Eukaristiya, sa salita ng Diyos at sa kanilang pang-araw-araw na mabuhay, manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Upang ang mga dukha, may sakit, may kapansanan, nagdadalamhati, naapi at bilanggo na nakatagpo ng pag-asa ng katarungan sa kanilang mga pangangailangan sa pagpapala ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Sama din po natin sa ating panalangin ang mga sumusunod para sa pasasalamat ni Pacifico Monti Enaro, Irene Nueva Velasco, Claudio Velasco, para sa kaarawan ni Catalina Gomez, para sa mga natatanging kahilingan ni Cherisan Sarmiento, Yolanda Rubio, at ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ni Noel Gotos, Leonardo Gamboa, at lahat ng mga kamag-anak at kaibigan nating may sakit, para sa kaluluwa ni Norma Arce, Rico Torres, Heracleo, Crescencia, Florentina, Basilio, Ignacia, Rogelio, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, manalangin tayo. Banal na Sangtatlo, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, isinugo mo ang iyong anak sa mundo upang iligtas kami sa kasalanan at kamatayan. Nagpapatuloy ang gawain ng pagliligtas sa pamagitan ng banal na Espiritu. Patuloy mo kaming pagpalain sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ang Panginoon itong alay sa iyong mga kamay at kapuritong kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan. Ama naming lumikha, gawin mong banal ang mga alay na aming inihanda, ngayong aming sinasamba at sinasambit ang ngalan mong dakila, at pakundangan sa mga alay na ngayoy nasa dambana, kami naway maging laging nakalaan sa iyong adhika sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kaisa ng iyong anak at ng Espiritu Santo, ikaw ay iisang Diyos na pinapanginoon ng mga tao. Ang iyong anak at Espiritu ay iiba sa pagkadiyos mo, anupat kahit tatlo'y iisang Diyos na totoo. Ang kadakilaan mong ipinahihiwatig upang aming panalangin ay siya rin naming sinasampalatayanan tungkol sa iyong anak at Espiritong Banal. Bagamat may tanging pag-iral ang bawat isa, iisang Diyos pa rin ang aming sinasamba. Sa kapangyarihang taglay ay walang pagkakaiba. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo, at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Sa mahinang ngalan mo.
Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan ngayon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Please, baby. Mga kapatid, naririto si Jesucristo, ang ating mapagmahal na Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Announcement. As it is in the third Sunday of the month, the companions of St. Jude, our collectors, will go around again for a second collection. The proceeds of this intended for the youth apostolate of the Catholic Church in carrying out its various programs for the youth, particularly the out-of-school youth. On the 23rd of next Sunday, we commemorate the solemnity of the body and blood of Jesus Christ, or Corpus Christi. We start our celebration with a solemn exposition of the Blessed Sacrament at 6:30 in the morning, followed immediately by the procession of the Blessed Sacrament to the 5 altars around the quadrangle. We enjoin all mandated organization to come in Class A uniforms and participate in this commemoration, and also the rest of our parish community to join us. The procession culminates with the celebration of the Solemn High Mass at 7:30 in the morning. Maraming salamat po. Sa tayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba ng may pananampalatayang lubusan sa 3 persona ng iisang Diyos lamang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Inaanyayahan ko po lahat ng mga tatay, magulang na lalaki na lumapit dito sa harapan at hingin po natin ang pagbabasbas ng Diyos. May I request all the fathers to please come forward near the altar and we ask for God's blessing. The Lord be with you. And with your spirit. Let us pray. God our Father, you entrusted your Son Jesus, the child of Mary, to the care of Saint Joseph, an earthly father. We ask you, O Lord, to bless all these fathers as they care for their families. Give them strength and wisdom, tenderness and patience. Support them in the work they have to do, protecting those who look to them, as we look to you for love and salvation. We ask this through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang ating mga tatay.
May maliit na tokens po ang bibigay ang mga Knights of the Altar para sa inyo po mga fathers. May konting tokens po. Magsitayo pong lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumayin nyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.